Hi! Welcome po sa aking channel ulit. It's me, Mama Hilda. Bali ngayong araw gagawa tayo ng adobong manok. At papakita ko sa inyo yung mga sangkap ng adobong manok. Siyempre meron tayong manok, patatas, sibuyas, bawang, tsaka luya, calamansi at ating toyo. Siyempre unang-una maglalagay tayo ng mantika. Antayin lang uminit yung mantika. Pag mainit na yung mantika, unang lalagay is yung luya. Bawang. At yung sibuyas. At ilalagay na natin ang ating manok. Siyempre, kailangan igisang mabuti para matanggal yung lansa. So, pag nagisa ng mabuti, takpan natin muna siya hanggang sa tuluyang manggisa. Yan. So, nagisa na siyang mabuti, no? Ang susunod natin gagawin, lalagay tayo ng tubig. 2 basong ganito. Yan. At magdaragdag na din tayo ng ang liwanag naman ng toyo tsaka calamansi. Hindi ako makita. Toyo tsaka calamansi. So, hindi ko alam kung ano yung sukat niya, no? Tansya-tansya na lang po. At kailangang nakasan ng apoy hanggang sa kumulo.
Siyempre, kailangan nating tikman. Nakalimutan ko maglagay ng asin. Mali. Napasobra yung alat. Pwede naman tayo maglagay ng asukal after. Lagay na ako ng asukal. Ganito kadaming asukal. Okay na. So, bali ngayon, okay na yung lasa niya. Antayin na lang natin siyang matuyot. Or umunti yung tubig niya. Kasi sobrang dami, oh. So, ang ating potato. So, unti naman na yung tubig niya. So, kailangan na nating tikman. Okay? So, kailangan nating patayin. At, kain na na!